Magandang araw mga kaibigan uh, Magbigay ako ng reaksyon Yung uh, Post ni B.P. Sara Sa social media Na Nagalit Tinawag niya na Medyo masama eh, Bad word <laughs> uh, Although bisaya I don't know kung pwede kong sabihin Parang baka uh, Masensura ako ng Youtube Basta explain ko mamaya ano yung bad words na pag-express ng galit ni BP Sara kay speaker Romualdez. Okay? <laughs> so, bago ko talakayin yan, i-remind ko lang yung sa kasi ito, yung part-time job. Pwede kayo magkaroon ng part-time job basta college graduate kayo, uh, you can work at home. College graduate, my laptop o iPad, my internet sa bahay. Uh, edad nyo, 50 years old pa baba. Uh, I-text it nyo lang ang aking anak, 0927-930-5257. Uh, multinational company ang uh, uh, nangangailangan ng part-time employees where my son works. Okay, ito. Medyo nakaka-shock, uh, nakaka-excite ang uh, political developments. 2023 pa lang ngayon, no? Malayo pa ang midterm election, malayo pa ang 2028. Wala na, nagkakaroon na ng power play. Uh, involving uh, UNITEAM, yung mga major players na sumuporta kay PPBM pagkapanalo. So ito, ang na-involve is BP and si PJMA at saka itong speaker uh, Martin uh, Romualdez. So may ginawa itong si speaker Romualdez na hindi nagustuhan ni Bipisara. Sara. Ano 'yon? Yung dinimok si PJMA, senior uh, deputy speaker siya. Parang siya ang number two uh, highest member of the house next to speaker Romualdez. E biglang dinimok Itong si PJ May na ordinary congresswoman na lang. Ah, galit na galit si Bipinday. Bakit? Eh, isang partido lang sila eh. Ah, si PJ May, siya ang chairman emeritus ng lakas CMD. Si VP Sara ang chairman. Eh, nung dinimot ang founding, ano, itong chairman emeritus, as a sign of protest, nag-resign si VP Sara as lakas si MD Chairman so, klaro ngayon na galit na galit si BP Inday Sara kay uh, Speaker Romualdez sa ginawa niya ngayon so, bakit naman dinimok uh, duda ko lang ito ah, analisis ko takot itong si Speaker Romualdez na magkudita sa house Takot si Romualdez na aagawin ni TGMA ang house leadership. Itong si Speaker Romualdez nakinig siguro sa mga sip-sip. Wrong information na nasagap niya na habang maaga pa idimot niya na si TGMA kasi nagplaplano si JMA na Uh, agawin yung house Speaker. Yun. yun po, yung nakita kong dahilan. So, analysis ko, palagay ko, hindi gagawin yon ni May, kasi si May, ano, wise na ito, ma, ma season politician na ito. If I am May, alam ko, ang pinaka malapit na advisor o bulong kay PBB, walang iba kundi si Speaker Romualdez. Yun ang basa ko. Eh, natakot lang itong si Romualdez kasi uh, parang nagbiyahe ata si PGMA, may kasama rin kongresista, nagpunta, parang mga ganun. So, yun, inalis sa uh, Dinimot. Hmm galit ngayon si BP Sara to a point na tinawag siya na uh, sa imong ambisyon isa kang tamba basta tam hindi maganda ang word sa Bisaya nang ibig sabihin niyo na uh, ano parang uh, hindi matino ang pag-isip uh, buang-buang ganon uh, may pagkabastos, uh, walang magawang maganda. Basta napaka bigat yung Bisayan term. I'm sorry. Eh, eh mag-commit na lang kayo or maybe nabasa niyo na. So ganun katindi ang galit ni Inday Sara kay Speaker Romales na tinawag siya ng ganun na uh, tamba blank. Uh, masamang salita yon. So ano ngayon? Uh, itong si BBP Sara, uh, ito ngayon parang nagkakaroon na ng crack na naman sa Unity Team. Uh, pati ba si PBBM maaapektuhan? Palagay ko hindi. Very professional o very ano si BBP Walang kinalaman ito si PBBM. Although magpinsan si Romaldez, uh, speaker and the president, walang kina uh, I believe BP Sara will remain loyal to PBBM to the last uh, term, uh, last month ng term. ay uh, hindi, hindi niya babanggain. Malaki ang respeto ni BP Sarah kay PBBM. Kaya lala akong bumibilib. Dito lang kay Speaker Romualdez lang ang problema. Ano pa? So, ano ngayon ang dapat magandang gawin? Ah... Uh, Tingin ko nito, dapat itong si Speaker Romualde, siya ang unang gumawa ng hapang. Uh, ligawan niya si BP Sara. Kasi, pag hindi niya gawin ito, uh, pabayaan lang na magayaan ako. Uh, bantay ka kung sa Bisaya, mag-ingat ka. Kasi, <laughs> uh, iron lady na yan. Oh. No? Uh, walang kinakatakutan. Pag uh, hindi mapatsa ito at hindi mag-apologize o hindi man ligaw itong si Romualdez. Wala na. Uh, forget about it. Kung may plano siya na aakyat sa national leadership, sample, senador o vice president by come 2028, baka gusto niyang maging kapartner ni ano, pwede, posible yan eh. Presidente, VP Sara. Uh, vice President Romualdez. Pwede yan. Kaya lang, kung hindi nila mapats up itong sigalot na ito, wala na, it will be the end of uh, hindi naman yung political career ng Romualdez dahil kanila talaga yan yung uh, waray country, pwede pa siya doon. Kaya lang, kung sinador, ano, wala na. So, yun, sana mapats up. At ako, lalo akong bumilib kay Bibi Sara itong kanyang mga wise move. Wise move. Yung bang very decisive siya. Eh. Nakita niya na something is uh, bad. Wala na. Uh, she does not care about position. Yung chairman ka ng isang uh, matibay na partido. She does not care. Ang kanya is prinsipyo. Nakita niya may mali. I-protest niya. Oh, the way of protesting is, resign. So, lalong nakakabilib itong mga ginagawa ni VP Sara. Personally ako, lalo akong humahanga, uh, bumibilib sa kanyang tapang, malasakit, everything. At nakita ko as of now ano, unbeatable. Walang makakatalo kay VP Sara sa 2020. Ano sa tingin nyo? Lenny name it. Wala akong makita. Itong si Romualdez, uh, kahit nga si Senator Amy, kung sinong tatakbong presidente sa 2028, hindi nila makakaya si BP Inday Sara. At ako, very excited na ako by 2028 na uupong presidente si BP Sara. Bakit? Para yung ganansya, yung nasimulan ng kanyang tatay, hindi lang niya ipagpapatuloy kin, kundi yung higitan pa niya. Lalo na yung kampanya uh, against insurgency. Uh, ngayon, very supportive siya sa NTFLK. Pag nag siya by 2028, the end of the communist insurgency problem. Dahil makikita mo talaga yung kanyang pagkamuhi sa mga CPP, NPA, NDF pati na rin yung droga, criminality talagang uh, galit na galit siya sa mga terorista, mga yan ang kailangan natin presidente, may tapang at malasakit May salute to our uh, BP and